CJ and welcome back to my channel. So for today's video guys, as you can see from the title, meron ulit tayong bagong makeup na i-review. So sobrang trending nito. As in, sobrang dami nagre-rave na sa kanya. So ito yung Meet Your Match Eyeshadow Tray Color Board ng Beauty Glazed. So ayan siya guys. I know na familiar na kayo dito. So nag-post din kasi ako sa IG nito ng walang kahit anong details sa kanya, like kung anong palette siya or what. So yeah. So yan, i-review na natin siya. And super na-miss ko din guys mag-review ng mga makeups kasi parang ngayon na lang ulit ako magre-review ng makeup. So super na-excite ako mag-share. So guys, nabili ko to sa Shopee. Siguro around 500 pesos ko lang siya nabili. Parang 50 or 60% off siya. Ang original price niya is nasa 1,000. Pero 500 ko lang siya, 500 plus ko lang siya nabili. So ilalagay ko yung link kung saan siya, yung link ng shop sa Shopee kung saan siya pwede mabili. So ayan guys, yung pinaka-packaging niya. Nakalagay lang dito color board, Beauty Glazed. Tapos nakalagay din dito na Meet Your Match Eyeshadow Tray. So, ganyan lang. Tapos, sa likod naman is nakalagay dyan yung ingredients ng eyeshadow. Yung matte shadows and then yung glitter na eyeshadows nakalagay din dyan. And also, nakalagay din dito na hindi sila nagtitest sa animals pero walang logo na cruelty-free siya. Tapos, 24 months lang yung itatagal ng eyeshadow palette na to. So, ganyan lang guys yung packaging niya. And kapag binuksan mo guys, may magnet. Ayan o. May magnet siya, parang yun yung nagsisilbing security niya dun sa mismong eyeshadow. So, yan. Tapos, ayan na yung mga eyeshadow palette. So, guys, kapag binuksan nyo, ayan na siya. Nandito na yung mga eyeshadow palette. And, yun nga, super convenient niya sa akin kasi nga hindi siya bulky dalahin. Like, sa isang ganito, 4 na eyeshadow na agad yung madadala mo. So, ayan. And, gustong-gusto ko rin talaga yung idea, guys, na alam mo yun, di ganyan lang siya and everything. So, yeah. So, ang isang ganito, guys, isang palette na ganito, 15 shades siya. So, imagine, nasa 60 eyeshadow palette to, guys. So, sobrang sulit na nun for 500 plus pesos. So, yan. Ito yung green. Ito naman yung orange, blue, and then yung pinaka-favorite ko is yung purple. So, ayan. Ganyan lang guys yung pinaka-packaging niya and super ganda ng idea. Kapag bagong bukas nyo to, yung amoy niya, amoy chemical talaga siya. As in, hindi mo, kung sensitive ka sa pang-amoy, sobrang hindi mo magugustuhan yung amoy nito. Pero, kapag tumagal-tagal naman na, mawawala na yung scent. Like, maaamoy mo na lang siya kapag ginanon mo. Ganun. So, as you can see guys, naglagay na ako ng base, nag-bronzer na rin ako, and nagkilay na ako. So, ngayon naman is, ito-try na natin siya. So, naisip kong look is parang sunset, pinky, ganon. So, ito yung gagamitin nating palette for today. Ayan. So, ilalapit ko lang kayo guys para makita nyo yung pigmentation and everything ng eyeshadow. So, ayan. Kukunin ko lang guys itong yellow dito. Ayan. So, medyo powdery siya, guys. Pero kumakapit naman sa brush yung pigment niya. So, maganda yun. And, ilalagay ko lang dito sa part dito. Ayan siya, guys. Yan yung effect niya ng one layer. Okay naman. Nakikita naman siya.
Madali lang siya guys i-blend. Hindi naman siya yung mahirap i-blend na alam mo yun. So, dito lang sa part na to. Tayo maglalagay. Next is yung pink. Ito. Lagay ko siya sa gitna. Pigmented naman siya guys. And madali lang siyang i-blend. And then sa dulong part, kunin natin ito. Yan. So ayan na siya guys. Yung orange sa dulo, pinatungan ko lang siya nitong mustard para maganda siyang tingnan. And yan, tatapusin ko lang yung sa kabila. So, ayan na siya guys. I don't know if you can appreciate my eyeshadow guys. Pero, ayan, wala siya guys, fallouts. May nakikita ba kayo? Wala siyang fallouts kahit na chalky siya. So, yan, wala siyang fallouts. Kukunin ko lang to. Ito, lalagay ko sa lower lash line ko. Ayan, tapos kukunin ko itong shimmer dito. Tapos ilalagay ko yan. So, ayan na guys, tapos na yung eye makeup natin. And to save time, tatapusin ko itong makeup look ko off-cam. So, don't worry kasi ipopost ko naman itong makeup look na to sa IG account ko. So, ilalagay ko din doon yung mga makeup products na ginamit ko. Tapos ko na yung look ko and proceed na tayo sa final thoughts ko about this eyeshadow palette. So, sa packaging guys, alam nyo naman na nagustuhan ko yung packaging niya kasi yung idea na gusto ko yung idea na parang sa isang board, 4 na agad yung eyeshadow palette. And sa pigmentation naman guys, nakita nyo sa swatches na super pigmented niya, lalo na yung mga glitter eyeshadow. And also, kahit na powdery siya, hindi siya nagfo-fall out. Nakita nyo naman na walang fall out habang ina-apply ko yung eyeshadow. And also blendable natin siya, blendable. And yung scent niya guys, tolerable naman, so wala akong issue sa scent. If ever man na naghahanap kayo ng mga colorful eyeshadow na affordable lang, I highly recommend this one. Itong mga eyeshadow palette ng Beauty Glazed. So, sinerch ko din kasi yung shop nila sa SHOPEE. And super mura lang din talaga ng mga eyeshadow palette nila. That's it for our today's video. I hope you guys enjoy and learn this video. So yeah, thank you guys for watching and see you on the next one. Bye!